Malaman at makabuluhan ang naging pagtatapos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation address nitong Lunes, July 22. Makailang beses umaning ng nakakabinging palakpakan at standing ovation ng Pangulo sa kanyang mga naging accomplishments sa pagpapatupad ng mga programa para sa iba't ibang sektor. Isa na nga ang probinsya ng Pampanga sa mga kinilala ng Pangulo sa kanyang talumpati dahil sa mga matagumpay na proyekto ng pamahalaan sa lalawigan. Mula sa pagbibigay ng daang-daang milyong pisong halaga ng tulong pinansyal at makinarya para sa mga magsasaka at mangingisda na tinamaan ng El Nino. Pagbubukas ng kauna-unahan sa 20 bukas center sa bansa para sa mas kumpletong akses sa gamot at pagpapagamot. Isa din ang lalawigan sa mga nakinabang sa higit 5,000 flood risk management program ng Pangulo. Kabilang na dito ang sa Pampanga Bay na tiyak na makakatulong para maibsan ang problema sa baha sa probinsya. Hindi rin nakalimutan ng Pangulo sa kanyang sona na ipagmalaki ang mga mag-aaral mula sa Mabalacat City College sa karangalang Technological Digital Innovation of the Year mula sa Times Higher Education Awards Asia. At tila narinig ng Pangulo ang hinaing ng mga kabalen sa huling bahagi ng kanyang sona sa pag-anunsyo nito ng pagpapatigil ng POGO operation sa buong bansa. Ilan lamang ito sa napakaraming programang ibinaba ng Pangulo, katuwang sina Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nanay Pineda para maiangat ang buhay ng bawat Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.